Bossies, welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay magluluto kami ng Korean ramen. Ito po, cheese ramen. Yan po siya. Actually, dalawa to. Lulutuin po namin para matikman po namin ng mga anak ko kung ano ba to lasa nito. Kasi matagal na po kami naghanap nito. Unexpected po yung nangyari kasi napatpat kami sa 7-Eleven ng Sampaloc. Katabi lang ng KFC. Nakita ng aking asawa na ito yung hinahanap namin ramen na gustong kainin din ng mga anak ko. Kaya binili na po namin. Bumili pa kami dalawa. Ano lang, para lang matikman. Ano ba lasa? Ano ba meron dito? So, tara po, lutuin natin. Hello guys, welcome Hello! Kain po to tayo. our channel. So, mamaya po, ito naman po yung vlog ko. Ang pangalan po nito ay Kamjatang Myeon. Korean food. So, ito po nasa namin, ibang flavor naman po. Ganito rin kaya lang, ibang flavor naman siya. So, cheese flavor. Cheese flavor. Pero pambata. Ito po kasi, very spicy. Ang nakalagay rito, new more chiwei for butter taste. Meron siyang rich potato noodles. Ayun, rich potato noodles pala siya. So, tara, kaya na po tayo. Tara, kain tayo. Sige na, tuma na kayo. Kain tayo. Tara. Sa akin na mahuli. Ang dami yan. Sige na. Ano ito? Atin ito. Sige na, kukuha na noodles. Asan yung plastic nito? Healthy to. Kasi, Kung ano Potato. pa yung healthy. rich potato noodles. Yan. Skin. Hindi ko di kaya magsantok. Hindi, kaya nga, mag-alala. Dito ako sa tabi mo. Sabihin mo, pag stop na yung sabaw, Stop. Okay. Noodles naman. Sabihin mo, pag stop yung noodles, O yung maanghang. Konti. Nasa siya guys, Stop. sopas. Stop na. Ako naman. Sabihin mo, babe, stop na yung sabaw. Matirahan ka namin. Huwag ka mag-alala. First time po namin kainin to. Hindi po namin alam para lasa. Kung anong lasa po nito. Tama-tama po, nag-uulan ngayon. Makating din. Makating Ano lasa, masarap na Prince? maanghang. Anong mo? Nasa siyang sopas. Nasa sopas. Manghang? Hindi, Hindi. konti. Konti. Kaso nga lang din, makati sa lalamunan. Makatas lala muna. Baka may yan, pampaganda ng boses. Ay, oo. Spicy.
Spicy siya. Kaya lasa ng noodles niya. Wala na. Naubos. Gustuhan nila. Gustuhan namin. Wala na, ubos na. Sarap. Ano nga po pala, binili po namin yan sa 7-Eleven, Sampaloc. Katabi po ng KFC. Ayan, yung 7-Eleven po doon. Ang price po niya is 70 pesos ang isa. So, dalawa po yung binili namin. Bali, tatlo pala. Ito po, mamaya ko na po lulutuin. Isunod ko po ito. Itong kamjatangmon. Ayan, hindi ko alam paano basa niya. No? Ano basa nito, babe? Kamjatamyun. Kamjatamyun. Yan po. Oh, may na lang po ulit. Ayun, at maraming salamat po. Nakaabot po kayo sa dulo ng aking video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po supportahan yung channel ko. Please subscribe my channel and click the notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. At lagi po tayong mag-iingat. God bless po.